Hello mga karasta, welcome back to my channel. At today pupunta tayo ng Danao. So kung bago ka pa sa channel na ito, please don't forget to like, share, comment at subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para bibo. So kung ready ka na, tara, let's go! So, update lang mga karasta. Time check is 7:26. Nasa party na tayo ng Compostela. So, sunod ng Compostela is Danao na. So, sabi ni Brits, mga 10 kilometers na lang at mararating na namin ng Danao. So, kunting padyak na lang mga karasta. At makikita na natin ang ganda ng Danao. Iwan ko kung kita nyo yung arko ng Compostela. Sa highway pala kami dumaan, hindi kami dumaan doon sa Cansaga Bridge kasi sabi ni Brits baka baha doon or may tubig kasi nga umulan ng malakas kahapon. So nag-decide kami nga dito na lang sa highway dumaan. Pero sa pag-uwi doon kami sa Cansaga Bridge dadaan. Yan. Kita na siguro. Welcome to Compostela, our home. Aw. Kanina na tulay. Ito. Mali pala ako. Ito pala nga tulay. Boundary ng Compostela at Compostela at Danao. Danao. Utropod ko. Compostela at Liloan. Yun ang boundary. Time check, mga rasta is 7:29, nasa Compostela na tayo. So sabi ni Brits, mga 10 kilometers na lang at punta na tayo ng Danao. So makikita na natin kung ano ang Danao City. Medyo mainit na mga karasta, pero hindi pa ganun kainit. Kasi maaga pa naman. So vitamins pa yan. Kakabuti yan. Kasama ko pala si Brits, si Boss Pixis at yung pinsan ni Pixis. Bali sa Imus kami nagkita kanina, tapos 6:30 kami nag-ride out. Doon na din kami nag-almusal sa may Imus. Bali galing Imus, pumadyak kami papuntang Mabolo, Mandawi, Consolacion, Liloan, Compostela at Danao. Di pa kay daghan ugma ni daghan kay tao. Kay kuan Easter Sunday sugat ba? Kana. Oh, pahawas aron dia. Oh. Palopan na karang gabi eh. Sugat ko dogma. So puno lagi ng mga dagat lagi. Time check 7:37. Dito na tayo sa lungsod ng Compostela. Sino mga taga Compostela diha? Comment lang diha sa ubos. Agi lang ko. Dayon kamo sa Danao. So time check 7:44, Danao na po tayo mga karasta. So doon kami siguro sa lungsod mag-stopover.
yung sikat na company dito sa Danau, yung Mitsumi. Daming mga trabahante dyan. Ano yan, mga electronics at ang mga pyesa. Ay, kabuko, paksit. Paksit o niya. So, dito pala sa Danau, kahit sa Liloan pa, madami ng beach resort na madadaanan. Kaya, kung gusto nyo pumunta ng North Banda, dito okay din yung dagat nila. Tapos, affordable din yung mga rates nila. May mga sikat dito na mga beach resort na pwede nyong puntahan dito sa Danau. So malapit na tayo sa lungsod ng Danau City. Sarap ng amoy ng dagat. Sarap din maligo, kaya lang wala sa plano ngayon. Ride lang talaga. Baka sa susunod bikepacking na talaga. Overnight na talaga. Welcome mga karasta sa lungsod ng Danau. Karating rin. Time check, alas 8. So, karating lang namin sa Danau, sa lungsod ng Danau. Dito yung stopover namin mga karasta, no? So, katapos ng lungsod mga karasta, siguro magkape muna kami. Relax muna konti dito. Tagusing. Halo-halo. Uwian na mga karasta. Thanks for watching. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you. Bye-bye.